Ito na po yung gagamitin nating mga sangkap para sa ating empanada dough. Kailangan po natin ng ice cold water. Kailangan po yan. Tapos 1 stick of butter. Hinihiwa-hiwa ko po siya pero kailangan po malamig siya. Hindi po siya room temperature. Hinihiwa ko siya para madali na lang siyang ihalo. Tapos 3 cups of all-purpose flour, baking powder, at saka salt. Ilalagay natin yung mga dry ingredients. Half teaspoon of salt. Half lang. Tapos half teaspoon of baking powder. Kailangan din po pala natin ng itlog. Lightly beaten siya. Tapos sugar din. 4 tablespoon of sugar. Ilalagay ko naman lahat ng ingredients mamaya. 4 tablespoon lang. I-mix muna natin siya before ilalagay yung ibang ingredients. Tapos yung butter, isusunod natin. Kailangan malamig siya. Hindi siya room temperature. Room temperature. Pasensya na. Halo lang natin. Kamay. Kailangan malinis po yung kamay pag gagawin natin to. Kasi hindi po tayo gagamit ng kahit ano. Kundi kamay lang po talaga. Para ma-meet natin yung consistency ng ating dough. Basta haluin lang natin, ganyan. Malinis yung kamay ko kasi ugali ko talagang maglinis, maghugas ng kamay pag nasa kusina ako, lalo na pag mag-bake. Tsaka hindi mahaba yung kuko ko para talaga, malinis yung gawa natin. Kasi diba, pumapasok yung dough sa kuko natin, mga dumi, tapos ganito. Kaya, haluin lang natin. Haluin lang siya hanggang matrabaho. Pero okay lang. Tapos ilalagay natin yung itlog. Ganyan. Haluin nyo lang para yung butter ma-mix talaga siya doon sa harina. Tapos, yung ice cold water natin, 6 tablespoon. Yung ginagawa ko, nilalagay ko yung tubig sa freezer para ice cold talaga siya. Pag medyo dry naman siya, pag ihalo mo, pwede mong dagdagan konti. Pangit din pag sobra kasi malata. Parang mushy yung harina. Kailangan kasi niya yung tama lang. So, ganyan lang. Halo. Ganito lang. Pag medyo dry konti, pwede nyo nagdagan ng konting tubig. Konti lang. Konti. Hindi siya pwedeng imasa, yung inid, katulad nung sa tinapay. Ganyan lang. Tapos, ilalagay natin siya sa ref ng mga 30 minutes bago natin siya ilagyan ng filling. Ganyan. Ganyan lang. Tapos, ibabalot ko siya sa plastic before ko ilalagay sa refrigerator. Ganyan. So, ganyan siya. Ilalagay ko lang siya i-chill ko muna siya sa refrigerator ng 30 minutes. So, while inaantay po natin yung ating dough na nasa
refrigerator. Kasi kailangan natin siyang i-chill para hindi siya malagkit. Ito yung mga gagamitin natin. Ito. Pag wala kayong ganito, ipapakita ko sa inyo kung paano ang gagawin. Pag wala kayong empanada na parang pang molder. Tapos ito, rolling pin. Kasi roll natin yung dough. Tinidor. Tapos yung niluluto natin na filling. Yung kanina na video na ginawa ko. So, babalikan ko po kayo mamaya. So, ito na po yung dough natin. I-divide ko lang po siya ng 12 pieces. Katulad po, pag halimbawa, ibebenta nyo, katulad ko, per dozen po kasi yung benta ko nito. Ganyan lang. Bilog. Ito po siya, 12 pieces. So, umpisahan na po natin. Lalagay lang tayo ng flour. Tapos, sa rolling pin natin para hindi siya dumikit. Ayan. Dahan lang. Huwag masyadong i-press hard. Ganyan lang siya. Kung wala po kayong ganito, ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin after nito. I think merong mabibili dyan sa Pinas. Ganyan lang. Tapos, yung filling, lalagay natin dyan. Konti lang. Hindi masyadong madami. Tapos, i-fold natin siya. Ganyan. Ay, ilalagay ko dito para makikita. Tapos, yung tinidor, gaganyan natin. Press. Gently. Ganyan. Ganyan. Pwedeng ganyan lang din. Kaso ako mas gusto kong i-fold. Kaya ang ginagawa ko, ganyan ko. Ganyan. Pwede rin ganun lang yung sa tinidor lang, yung i-press nyo lang. Pero mas gusto kong i-fold siya sa gilid. Ganyan. Ulitin ko pa isang beses. Yan. Tapos, suka natin ng tinidor. Ganyan. Matrabaho siya, pero worth it naman. Pag mahilig kayo sa empanada. Sana hindi kayo naboboard sa video ko. Ano lang talaga siya. Ganyan niya lang. Nung umuwi ako ng Pinas, wala kaming rolling pin. Ang ginagamit ko, empty bottle ng wine. It works. Ganyan. Kailangan siya bilog. Yan. Yan, ayusin lang natin. So, ganyan. Lagyan nyo lang sa gitna. Kunti lang. Hindi masyado. Kasi mahirap mag-fold pag madami. Lalo na pag wala kayong ganitong gagamitin.
Dahan-dahan lang. Ganyan. Tapos, yung tinidor. Kita nyo ba? Ganyan. Nalagay ko dito sa gitna para kitang-kita nyo. Tapon. Okay lang yan. Ganun talaga. Ganyan. Tapos, buhatin nyo lang. Fold. Pwede rin hindi nyo na i-fold. Diretso na lang. Pero ako mas gusto ko i-fold. Yan. Tapos, ito ulit. Marami namang strategy paano gawin to. So, ito yung alam kong gawin. Yung iba, parang pina-flat nila yung buong dough. Tapos may cutter sila. Pastry cutter ba yun? Hindi ko pa na-try. Ito yung nakasanayan kong gawin. Natrabaho, pero okay lang. Mas gusto ko may ganito. Kasi ilalagay nyo lang yan dyan. Then, ganyan. Press nyo lang. Pag open nyo, ganyan na siya. Ifo-fold ko na lang. Gawin ko isang beses. Isang beses pa. Kailangan lang talaga dito tiyaga. Kung hindi kayo matyaga, hindi kayo pwede mag-bake. Kasi kailangan lahat pasensya pag mag-bake. Natitest yung patience natin pag nagbe-bake. Kung hindi mahaba yung pasensya ko, pero pag nagbe-bake ako, kailangan kong habaan yung aking pasensya. Ganyan. Pwedeng ganyan lang. Hindi na i-fold, pero i-fold ko siya kasi yun ang gusto ko. So, ganun lang. Tapusin ko lang to, tapos mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano pang gagawin. Ulit. For the last time. Fold. Binili ko to sa Amazon. Yung ganito. Parang pang mold. Tama ba? Ano bang tawag nito? Kalimutan ko.
Ganyan. Fold lang. Fold sa gilid. First time kong gumawa ng video, so pasensya na po kayo pag kung ano lang yung nakakaya ko. Ayan siya. So, one more time. Pag walang ganito, hindi lang sa gitna. Slowly fold. Press sa gilid. Yan. Tusok. Yan siya. Pwede niyong ganyan. Para sealed talaga. Kasi minsan hindi siya magsisealed. Sealed yan. Hayaan nyo na hindi siya perfect. Importante yung lasa. So, ang gagayan na po siya. Ayan. Kung wala po tayong oven, pwede pong i-fry na lang siya until golden brown. Pero before that, lagyan po natin siya ng egg wash. Yung egg wash ko is yung whole egg, tapos lagyan ko ng kunting gatas para mamaya shiny. Pero pag may oven po kayo, kailangan nyo pong ilagay ito sa freezer ng mga 30 minutes to 1 hour before nyo i-bake. I-preheat nyo lang ang oven ng 400 degrees. Ganyan. Papakita ko sa inyo mamaya ang outcome after i-bake. Pero ilalagay ko muna to sa freezer. Kung walang oven, pwedeng i-fry. Fry nyo lang until golden brown, yung hindi sobra-sobra. Yung dough lang kailangang maluto kasi yung palaman natin is luto na. Ganyan lang. So, ito, ready na po siyang i-bake. Okay lang naman, 20 minutes, 30 minutes yung paglagay natin sa freezer. So, i-bake ko po ito ng 25 minutes to 27 or until golden brown. Ayan na po siya after 27 minutes of 400 degrees. Luto na po at atin na pong kukunin. Ayan na ang ating empanada. So, kung wala po kayong oven, i-deep fry nyo lang po ng both sides until golden brown. Huwag nyo pong i-over fried para hindi po siya maiba yung parang super crunchy na masusunog na yung dough. So, kung meron po kayo mga katanungan, paki-comment lang po at aking pong sasagutin. Sana ipagtiyagaan nyo po ang aking first video at sana may natutunan po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli. Thank you po.